Ako nga pala si Senyor Berto. Ako nga po pala si Gunyang. Amoy pinipig ah. Bakit ganun po yung amoy ng kamay nyo? Agat kalburo. Nay, mataki kan saan? Mudi nga rin eh, maniririk na. Kaya pailot na kayo dinaw. Mudi maalat ilo tato. Anayot. Tawag Pagpakatawaan ka lang boy. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nyama tatay kubo na ni Baakan. Di pa inalnalpas marunrunutan. Nay, di pa makadalusan, nakarugrugay. Sino nga dyan nga babae? Apay nakatambay di kubo ni Baak. Niyamit din. Samsambot ko pa yung mitki. Sumot di pa nagbaba na presyo na. Nawaman na. Oh. Kapay, yung paripor mo mato ni nagangganos pa ilang. Sambat ko nga presyo na. No kasanumot kinapaspas na nga umato. Kasi mo ala kapaspas na nga bumaba. Animat. Apay, mano presyo bagay tatlan niya? Wala. Sino kaya yung taon to? Hi miss. Anong ginagawa mo rito? Wala po. Nakatambay lang. Maganda po kasing tumambay dito. Presko, tapos malamig. Oo. Maganda talaga tumambay rito. Presko. Kasing presko ko. May tama yata tong taong to ah. Ayos po yung pormahan nyo ah. Saan po kayo pupunta? Sa kasalan. May kasalan kasi sa kabilang barangay. Sakto. Napadaan naman ako rito. Nakita kita. Eh ano ngayon? Di pumunta ka na doon sa pupuntahan mo. Tansamot eh. Sungsungit na dato eh. Kaya mamuha man. Sinuibe. 19 ka, ano lang, di maya Domingo, 25, 26, 19, ulok ko na manay. Aman ko na. Sino giba ka kanyam? Kaya di hindi nga nangala. Pumayag ka kay narada? Bumababay ka no. So, inpasambot ko. He, sinayang mo bannog mo boy, nagginati ko diesel kada gasolina. Kaya bumabay ka ng presyo na. Di lalong tuman nga na babaman ti kwan. Mati ka baka napaluko ka lang. Ano ka napaloko? Di sinibing nga ron presyo, napaloko pa lang. Kinagdamaga mo di sa balay. He, awan, naluwi ka tay boy, malapit mo tay. Miss, ako nga pala si Senyor Berto. Ako nga po pala si Gunyang. Amoy pinipig ah. Bakit ganun po yung amoy ng kamay nyo? Agat kalburo. Ano, maamin din nabit ko to yun ako ah. Okay sa ba, nagbasi lang nga sinilong, di ba yan mo, naman ang api mo? 18. 18? Okay sa ba, mata, paglulukuan na kaon. 18 ata, duwa lang nga silong na yan, nagkakikad. Siyam-siyam. Ay, tumama ka, siyam-siyam. Hindi na siyam-siyam na mula di presyo na. Di balay, nakabol ka mo, baka siyak, nay. April to pa agapay, baka to 11-12 lang ti presyo nan, pinalugyak pay. Kasi anong rutatan nga nung kastamot tayo. Awan. Kung bagsikat, ba di minutang ato pinang paraup mo, kasi kinutang ka. Di untungan mabati nga rut kanya mo, pagbayad mo tumo lang. Ano yung araw talaga ka sa timan nalong boy? Tapos manigative ka pa eh. Ay, sabay. Kaya na mabalin, talaga kasta. Ramang ay tumula timan nalong.
Ika no pay. Basta matay ang maming buhaya. Animal da kita. Ilocano gaya mga to. Gat kalburo. Yan miss. Hindi na amoy kalburo yung kamay ko. Kahit amoyan mo pa. Yes. Itong Miss Victoria talagang ganda ko. Kasi ganda yung araw. Walang nakakita. Maganda pa rin. Akala ko ho ba may pupuntahan ho kayo? Pwede na ho kayong pumunta. Total, mabango na ho po kayo. Uy, Bes. Kamusta ka na? Bes, Miss you. Ano ka kasama mo? Mukhang magkikiburol. Udah malatag mo ba nangin. Nata malmalwon ta kita nga buhaya nga kita. Kaso wanda dita no may. At tada nga tao kalsada. Awan, gusto lang mangyayari ti lubong. Nay, matutaki kan saan? Muding arte, maniririk na. Madita barukong mau. Tay pairot din na kay dinaw. Mudi maalat ti ilo tatoy. Anayot. Sabang talaga. Pagpakatawaan ka lang boy, amok nga. Siyempre narigat tagtalaw tapos sinadala kasi kakababa ti presyo ti pagay mo. Pa, ay, hindi gusto nga pinagbiag. Mano nagastos mo to? Estimate mo, estimate. Nay, diba silong nay? Yakpay amon. Tapanay mo ti padanum ko. Ah, amok ti to. Gastos mo ti ko. Linis 25. Mano naglakwam? Nako, makikiburol. Sus, napimpintas sa mo tatay sumangputang maning. Ang sama ng tingin mo ah. Oh, ayan. Para hindi ka nahihirapan, pasilip-silip ka pa dyan. Katay, animalin. Sino ate ya, Bes? Siya daw si Senior Berto, Bes. Senior Berto? I'm Panyang. Are you rich? Kukait nga kuhintain. Sakit tumula, tuulok nung tayo kata. Mutalang ka nga talaga. Di nasaksakit naman tulam. Nakakasta-kastahin ng Andres, no? Gusto nga napudot ti ulok. Mapukpuk ko nga talaga ta ulong. Hindi no nga banda nga ulok ti pukpukag. Tingatol ti baba. Pagsabay ikon, tanong mapni ka kon. I'm not rich because I'm malnourished. Sa bali amot natin amoy kaong. Sasabi nito. Ayos yung forma mo, Senyor Berto ah. Saan ba ang punta mo? Sa sementeryo? Yung laki tato yung nakaputputot to ulam. Agpainong baki din eh, takapapit mo. Kisti siya ba, magpainom. Kaya pa'y nabayadan, tatayag pa'y nga ragurura ito. Ay, na nagtanga ka mo tayo. Apay pumayag ka. Inalada jirik mo, tapos madita pa'y binayadan. Tawanan boy, try daji na. Kamamo ka di ahente ni Manulaw. Manulaw, Wow. ita ka kalibungan? Ah, Grabe ka naman, miss. Ano ka ba? Mukha ba akong supultorero? Hindi. Mukha kang lasinggero. Porket ganito na yung itsura ko. Mukha na akong lasinggero. Sige na, bawiin ko na. Mukha kang babaero na barbero. Nagbadi pinagkitkitam ni. Kaslan alalablabusan. Uray no nakakiduma. Tumagtagos lahat at pinagkita. Akala ko ba may pupuntahan ka, Senior Berto? Alis ka na. hindi na karaya dyan, kamamumula dyan. Kasi mula pinamayan na di kanyak. Tid na mo. Masimpita dyan. Isusi ka. Itid mong tulakan yanan. Habang nakatudupay lang di pagay mo.
Sa bagay. Nung kaso nakadudupay lang, baka lakayin na may. Nyamot to. Mag-enjoy ak pailaan to. Sige, panak garo doon. Bye-bye, Miss Pinipig and Miss Jack. Ibang klase din yung taong yan, oh. Mukhang exotic. kaya nga pinaalis ko na eh. Delikado tayo doon. Kamusta ka na pala? Okay lang, bes. Ikaw, ang tagal mong nawala. Alam mo na, madami tayong racket dyan sa tabi-tabi. Ano naman ang racket mo? Sama mo naman ako dyan, bes. Naboboring na kasi ako dito.